Peggy. Linis. Lahat. Tumaas ang init, di ba? Hindi ka tulad kanina, pahinto na, di ba? Dahil nakahawak ka sa asawa mo eh. Kaya yan umiinit, nakadikit yan sa asawa mo. May yung sakit mong iba napunta sa katawan niya. Nagbabago na yung mukha mo, te. Lahat linisin. Pati mga kamay niya, iabante mo yung kamay mo sa kanya, te, para hindi siya mahirapan. Pati balakang, pati hita niya, linisin. Left and right, itapon. Banggitin si Kristo pag tinatapon. In Jesus' name. Sikmura niya, tandahan, lahat ng parte ng katawan niya, linisin mo. Alalayan mo lang yung mata niya. Baka masugatan sa kuko. Panatiliin mo lang. %10 na lang. Anong pakiramdam mo sa katawan mo, ate? Mabigat, magang. Gumagang na siya. Anong pakiramdam mo sa mga kamay mo? Bumibigat siya, magang. Yung paa mo. Anong pakiramdam mo? Ipagpag mo rin yung mga sakit. Tulungan mo yung asawa mo magpaglinis na katawan mo. Linisin din. Pag pinagpisa kayo ni Kristo, panatiliin mo lang na magpakumbaba kay Kristo. Humingi ng tawad sa isip, sa salita at sa gawa. Magpatawad. Lahat ng anuman nagawa nating kasalanan sa ating kapwa-tao ay humingi na tayo ng tawad para manalo tayo sa ating kalaban. Patawarin ng lahat ng mga taong nagkakasala sa atin. Konting-konti na lang kayo. Naiangat ko na yung palito. Ay, yung stick. Ano paramdam mo, ate? Gumagang na yung paa mo. Hindi na mabigat. Panatiliin mo lang linisin. Ang asawa mo, pinalipad hangin. Nadamay ka lang talaga. Hindi ka target. Ang asawa mo. Ikaw, sir, ano paramdam mo sa sarili mo? Bumigat na konti? Minahawa na. Okay na yung pakiramdam mo. Panatiliin mo lang magsama kayo sa pag-ibig at kapayapaan. Panatiliin mo lang maging malakas ang iyong puso at isipan. Panatiliin nyo lang magpakumbaba kay Kristo. Panatiliin nyo magpatawad. Humingi ng tawad. Hindi ka duwagan na magpatawad at magpatawad. Dahil hindi kayo mananalo sa kalaban natin. Dahil kumukuha siya ng lakas sa inyong mga kasalanan. Lahat. Kunti na lang. Sayang yung biyahe yun, tagal Laguna. Panatilihin mo lang. Check lang tayo. Kunti na lang. Ay, salamat Panginoong Kristo. Huminto na siya. Wala nang dasal. Nag-0-0 na sila lahat. Ano paramdam mo, ate? Magang na yung mga paa mo, nagagalaw mo na. Pati mga kamay mo, subukan mong igano para kang, yan, yung idiin mo para kang nagpupo ng braso. Yan, idilat mo yung mga mata mo para makita mo ang sinasabi ko. Ganyan. Ano paramdam mo? Magang na lahat. Pati likuran mo. Ikaw kuya, ano paramdam mo? May ginawa na. Hinto mo yung paggagawa mo sa kanya. Kung kang dumilat, bumitaw ka sa asawa mo, te. Lumayo ka ng konti. Ipapagpag pa namin yung konting sakit sa kinuha ko sa asawa mo. Ipirmis lang. Sige. Linisin mo yung katawan mo, nakuha mo sa asawa mo. Ang asawa mo, totoo naman sinabi ng mga gagamot mo eh. Kaso 4 na beses din yung ginamot dito pag gumagaling. Imposible yun. Pero salamat pa rin sa kanya. Totoo yung sinasabi niya. Linis. Ano paramdam niya, te? Nawala na yung taba sa mga paa mo.
Gumaang na. Tuloy-tuloy na yan. Itong araw nito paggagalingin ka. Pero sinabi ko sa'yo, may sakit ka sa physical. Pero pag nawala ito sa tubig, yung sakit mo sa physical, ay, magpapansin ka na. Magpakain ka na sa mga kapitbahay mo, pati mga nagagalit na hindi kayo naman na rin. Yeah. Pag yan ako gusto, pag nawala ng sakit mo sa 20 days hanggang pagkabuhay ni Kristo, itong 21, napakaswerte mong tao sa buong mundo. Baka kakayanin siya ng tubig. Pero itong asawa mo, hindi ko pa ito malalaman hanggang wala pang uso sa aking ama. Hanggang hindi pa ito natatapos sa paglilinis. Magang na. Kanina. Salamat ka kay Kristo. Oh. Tama naman yung magagamot mo. Nagtaka lang kasi ako, 4 na beses na kayo ginamot. Sa akin, 2 gamutan lang ito eh. Pero hindi natin alam hanggang siguro lang talaga kakayahan niya. Magaling yung nagdarasal sa inyo. Mahusay. Tinanggal niya. Mukhang na-detect niya na pupunta ka sa mong gagamot. Dilat na mata. Sabi mo kay Kristo, salamat. Salamat po. Tingnan mo. Masakit pa. Wala na. Wala sugat yan. Oh, wala. Kahit gas-gas, wala. Pero namimilipit ka sa sakit. Hindi. Inom. May paso, wala. Naalala mo to? Akin na, kamay mo. Hindi, pigil. Wala na. Pikit. Nag-0-0 siya, oh. Wala na sakit, di ba? Kahit anong sundot ko sa'yo, wala na. Dilat ang mata. Sinubukan na kita hanggang saan paniniwala mo. Huwag kang mag-alala, hindi na babalik yung magpapalipad hangin. Tinesting ko lang, kung talaga mo, tatawag kayo sa aking ama. Minsan, sinong ginagawa ko sa pasyente yun? Sinusubukan ko, pinaparamdam ko ang spiritual nyo, kung magtitiwala kay Kristo. Kasi yun ang sabi ng aking ama, minsan biruin mo sila anak, kung talagang hanggang saan ang pagkatawag nila sa akin. Hanggang kailan sila magtitiwala sa akin. Pero huwag kang mag-alala, hindi na babalik yung palipadhangin mo. May ginagawa kaming ibang taktika sa kanila. Hindi ka na babalik. Wala ka na sakit, ano pakiramdam mo? Hindi na. Wala na. Yung tiyan mo. Wala na po. Wala na sakit. Hindi na. Wala na. Nawala lahat. Ikaw, te. Lahat gumaang na. Di ayaw nyo, dalawang gamot, isang pinagdikit lang kayo, pero sige gagaling. Okay na. Umupo ka na rito, bubuksan natin ang hangin mo. Hindi, yung asawa mo natin. Relax lang. Straight. Magsimba kayo, ha? Baka pag nagsimba na kayo, inutusan ko lang kayo, magsisimba na kayo, inutos ko lang. Huwag na kayo pumunta sa tahanan ng Diyos kung ako nagsalita. Kailangan bukal sa puso nyo. Kung mag-alala Diyos sa nagdarasal sa iyo. Tayo. Nga. Okay. Opo. Nanaparamdam mo ngayon? Ha? Pinan ka pa? Nakakaramdam ka ng antok ngayon? Ganyan talaga kuya, pagka palipad hangin, lahat tayo tinatanggalan nila ng umbira. Matanda na yung nagdarasal sa inyo. Medyo malayo siya sa bahay niyo. Parang ito, dito kayo nakatira. Parang doon siya sa kabilang malay-layo ng konti. Bakit ba kayo tatrabuhin ng palipad hangin? Simple, nainggit sa buhay, nainggit sa lahat. O, bawal na yung alam. Hindi ba magbarang na kayo magpatawad? O, di para lahat ng sakit bumalik doon sa tao. So, pag hindi kinuha ng aking ama, kasasabi ko lang kanina, di ba? Malapit lang yan sa inyo. Ayaw ng Diyos ng away. Kung iyan ay malayo pinatrabaho kayo, kanina pa ito dinampot ng Diyos at tinanong namin kung bakit mo siya sinasaktan. Kung assassin ba siya, binayaran ba siya, ganon.
Pero pagka magkalapit lang yan, no comment ng Diyos dyan. Kahit anong pilit mo kunin, ayaw niya ibigay. Ibig sabihin, ayaw ng Diyos na mag-away-away ang kanyang mga anak. O sige, sabihin na natin, ang kapitbahay kong nagkulam sa akin, halimbawa, sinabi sa akin na manggagamot, tapos nagkaroon kami ng kaaway. Eh kung sinabi niya sa akin na yun na nagkulam sa kanya, nang dahil sa kanya lintik siya, naggastos ako ng malaki. O, di ba? Sabi ko, pinatawad ko na siya. Pag nakikita ko siya, nagagalit ako sa kanya. Eh, maganda na hindi mo alam. At least, bukal sa puso mo patawad. O, kahit magkita kayong dalawa, wala kang hinang nakita at galit sa puso mo. Di iba lang kung malayo ang tao nagputos sa'yo. Yan. Dahil hindi kayo magkakilala. Ano ba ramdam? Nawala niya sakit. Pati yung tiyan nyo. Ikaw, te. O, sige, palit naman kayo mag-asawa. Ikaw naman dito mo po. Para mabuksan ng hangin. Uminom ka ng tubig, sir. Dali, baba kamay. Relax lang. Pabila. Tingnan na mayos. Sa mes patangin. Tama na. Isipin mo. Malapit ng mahal na araw. Kaya mo yung mga matitigas ng ulo ng anak ng Diyos. Ikaw talaga, TV, sakit ka sa physical, ha? Nadamay ka lang naman, eh. Totoo naman sinabi ng manggagamot mo. Malay mo, mawala. Antay mo lang yung 20 days. Magsakripisyo, manalangin. Malay mo, bibigyan ng Diyos na kagalingan sa'yo. Naririnig ka niya. Galing ka rito, eh. Sadam. Sige pa. Hinga. Hinga. Tayo. Pan ang tenga. Hindi ganyan. Ganyan lang. Hinga pa. Okay, hinga. Opo. Hinga ng tubig. Ano ang pakiramdam? Ano? Magang na yung mga kamay mo. Kaya mo nang ganun yung asawa mo. Kaya mo nang gumanan. Kanina hindi mo maganang mga kamay mo. Ngayon, nagagana mo na. Kanina ko Nangiginig. Sinubukan ko lang kayo. Dinatry ko lang. Alam ko naman galing kay Laguna, sabi niya. Sabi ko lang yung kanina, hindi niyo ba ako naririnig sa vlog ko minsan? Pag mga magkukulang palipad hangin, naririnig niyo ako, nagbibiro ako. Kasi hindi naman ako natatakot sa kanila kasi tao lang sila. Pag narinig niyo ako, pag demonyo kalaban ko, hindi ako nagsasalita. Dahil yung demonyo, walang espiritu. Ay, walang katawan tao. Espiritu lang. Hindi sila pwedeng biruin. Hindi niyo na ako narinig paulit-ulit. Hindi ko kinakatakutan na magkukulang kahit may suko pa siya marami. Ang kinakatakutan ko demonyo, pag sumalib sa loob ng katawan ng tao, dahil gagamitin niya ang kahinaan ng puso niyo. Gagamitin niya ang sandata, lahat ng bagay na sinisekreto niyo sa asawa niyo. O babae man o lalaki. O meron kayong ginagawang kalukuhan sa asawa niyo. O may ginagawa kayong kalukuhan sa trabaho niyo. Yun ang gagamitin niya sandata sa inyo. Upang hindi siya makaalis. Yung apostol nga ni Jesus, hirap na hirap palayasin ng demonyo. Ako pa kayong tao lang. Di ba? Ano sabi ni Jesus? Mahina at mababaw pa ang inyong pananampalataya. Di ba sinabi ni Kristo yun sa mga apostol niya? Kaya nga ginagamit sa sandata ngayon ng mga demonyo yon. Upang matalo niyo sila ng may ngiti at kapayapaan at pag-ibig. Dahil yun lang makakalusaw doon na may pagmamahal. Hindi mo naman pwedeng saktan ng saktan yun. Hindi naman yung mamamatay. Putulin mo yung mga kamay nyo, parpetsuin mo, gawin mo pang, ano yun pigtad eh. Sigurado, buhay-buhay pa yun. Kaya wala silang kamatayan. Ang Diyos lang ang makakalusong sa liwanag doon. Ano ba ramdam? Kayo? Okay na. So, maglagay na kayo ng langis para magsilayas na kayo at makauwi na. Shoutout mo muna yung pamilya mo. Patayin mo na natin video. Sa YouTube channel ko to, ha? Nagbago na yung mukha mo. Salamat kay Nia sa kanya Lisa. Salamat po sa inyo lahat. Taga Laguna. Liliw Laguna. Mega shoutout po. Si ate nadamay lang sa asawa niya. Pero okay na paramdam niyo.
Pero sinasabi ko, ang timing 20 days bago ka magpa-check up sa doktor ha, sa medisina. Pag tumalab yung tubig mo at nawala yung sakit mo dyan sa tiyan na sinabi ng medisina, eh magpapansit ka na at pamigay mo sa lahat ng kapitbahay mo. Huwag ka manghinayin sa 1,000 o 1,500. So, at least nagbigay ka ng pasalamat ka. Salamat. God bless. Thank you so much.